So hello guys, dito naman tayo sa bagong video ko. So share ko lang itong ginawa ko sa inyo na yung gawa kong passing light na kung magbubusina ka, iilaw yung headlight mo. Ayan. Ayan. Tapos may rin na push button na blinker. Ayan. Pag pinindot mo to, magbe-blink. Ayan, galit na galit sa yan, passing light. Ayan. Kung switch mo naman yung ilaw, ayan, naka-high. Pagpa sa blinking naman, ayan. So, ayan guys, stay lang kayo dyan para maumpisan natin kung turo ko ito kung paano gawin. Ayan. So, stay lang dyan. 1, 2, 3, come on! So guys, ito yung diagram natin para sa passing light. Kung sino yung tatanong nito, tingnan lang sa description yung link sa Google Drive ko, tapos download na yung diagram. So sa diagram na to may kailangan natin ng tatlong mini relay, yan, sa dalawa tatlo, tapos 5 diode, yan, 2, 3, 4, 5, tapos isang adjustable flasher relay, tapos push button switch, tapos there is as is na yan, mga yan, as is na to, yan. So una natin gawin ay buuin natin yung module na to, itong passing light module. Ito yung may square. So hindi ko na pinakita na binuo to mga motorbikers. So ito na yung gawa ko, kasi kung papakita ko pa matatagalan pa eh. Yan. So tatlong relay na main relay, yan. Tapos yan, 5 diode. So sinundan ko lang yung mga connection dito, itong diagram na to. Yan. Ito na yung kabuuan niya. Yan. Pagkatapos niyo mabuo to mga kamotorbikers, mag-abang na kayo ng wire na kukonekta sa mga sa mga switch at bulb, mga ganon. So mga 8 wire na mag-abang tayo, yan. Ground sa, tapos 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, yan. So mga kamotor, kaluto eh, yan. Bibilangan natin sa 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, yan. Tapos lagyan na rin ng label, yan, para pag kukonekta natin sa motor, pag i-install natin, hindi na tayo malito. So ito yung high beam switch, yan. Kung mababasa natin, HBS. So ang konekta yan dito sa high beam switch, papunta dito, yan, high beam switch. Tapos low beam bulb dito, yun, dito yung connection nya, low beam bulb. Tapos passing horn switch, yan, dito yun, sa may switch ng busina, yan. Tapos ito naman low bulb switch, ito dito yung makunta. So kung titigan natin yung headlight natin ay may cut, dadaan muna sa module natin bago makapunta dito sa bulb, yan. Tapos flasher relay load, yan, flasher relay load. Ito yung sa load ng flasher relay natin, ito yung kukunita natin dyan, yan. Tapos high beam bulb,
Ito yun. Yung papuntang bulb naman. So, connection yan. Tapos, base flash relay. Dito yung pupunta, tapos papunta ring. Passing. Yan, passing blinker switch. Yan, pupunta rin dito. Yan. Tapos ground. Yan, kung pagkatapos nyo mabuto, yan, pwedeng balutin natin para iwas rin sa basa. So, balutin natin. So ito guys, so nabato natin. So i-install na natin. Yan. So umpisa na natin sa low beam switch. Yan, may label naman yan. Yung low beam switch ay kulay puti na wire. Yan, sapak natin dito. Yan. Tapos sa low beam bulb. Yan. Yan o, low beam bulb LBB. Yan. So dito rin. Yan, sa kulay puti na wire ng ano. Yan. So ito yung magkadikit na ano. Ito yung papuntang bumbilya, ito yung papuntang switch. Kung makikita natin sa diagram. Yan, paghiwalay natin. So dadaan muna sa module natin, module na ginawa ko. Yan, yan ito yung low beam bulb. Yan, maiksi. So pabaan natin. Ayan. Low beam bulb. Yan. Electrical tape. Tapos ayan muna ito horn switch, ito passing light horn switch PHS. Yan, kung mababasa nyo PHS dito, ito yung busina natin. Yan. So, hugot lang dito, kabit lang natin dito. Yan. Yan. Itap lang. Yan. Tapos balik doon. Yan, balik natin doon. Yan. Ano pa sa ground, yan, sa berde dito, dito muna na itself up. Yan.
Ito papuntang ground to eh. Yung sa ano natin. Ground ng bulb. Yan. Ito yung ground ng papuntang bulb. So, kapit natin dyan. Yan, tap. Yan. So, ano pa? High beam switch. High beam switch. Kulay blue. Yun. Yan o. High beam switch. Ito yung indicator ng high beam natin. So, salpak dyan. Yan. Ito naman sa flash relay load. Ito yung adjustable natin. So, mas maganda to kasi yung bilis ng blinker niya. Ma-adjust natin. So, dito yon. Yan, baba natin. Yan. So, load. High beam. Flash relay load. Yan, sa L. Kung mababasa kayo may L dyan. Yan o. L tapos base. Yan. So, dito yan. Tapos electrical tape. Ito naman sa high beam bulb. So ito yun, yung kulay blue. Yan. Ito yung puntang bulb na high beam. Yan. So electrical tape. So, anong natitira na lang? Ito sa papuntang passing blinker switch. Ito yun, oh. Bali dalawa yung wire nun. Ito yun yung nandun na push button switch. So, dalawa yung isa nakadikit sa positive accessories. So, ito, dito. Tapos, dito. So, kailangan natin siguro dagdag ng wire dyan. Dagdagin na ito masyadong mixi. Yan. Dito. Ito yung base flash relay. Ito kung may mababasa ko yung B, ito yun.
Tapos papunta ring switch, yung push button switch natin. Yan. Yan, push button switch. Baba natin. Yan. So itong flasher na to, ito yung nagbiblink sa headlight natin kung nag-switch kayo ng push button switch. Yan. Ito yung nagpapablink. Yan. Sickle tip. Yan. So, wala na yata. Naikabit na lahat. Yan. So, naikabit na lahat na. So, kung matesting natin. Wala nang wire na. Kaabang nakabit na lahat. So, testingin natin kung gagana. Yan. So, yan guys, oh. Yan. Nakakabit na natin. So, kung magbubusina ka, papasing light. Yan. Pag yung push button na para sa blinker, magbiblink yan. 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 Tapos, yan, busina. Yan. Yung high ko sa ano eh, yung sa dilaw. Tapos blinking. Yan. So, subscribe na lang kayo sa channel ko para sa susunod na video. So, thank you for watching.